What's up mga kawasak? Welcome back sa ating YouTube channel. Ayun mga kawasak, andito tayo sa loob ng sagingan. Ayan, itong kasama ko. yung cutter namin na maggwapo kayo. Kuya Gaba. Ayan mga kawasak, ganyan pala pag-harvest ng saging. Oh, yung body ko, hukas-hukasan lang. Bade! Okay lang bade? Ayan mga kawasak, yan yung pinakamahirap sa lahat. Yung masaktan ka, di ba? Yung mabundakan kag saging. Pas-pasay po, pre, hinaya po ni mo chap, oy. Iya po ni mo gnaong, oy. Ayan na mga kawasak, file natin yung mga dahon. Ayan yung pinakamalakas, body lang ang pinakamalakas. Ayan mga kawasak, ang laki ng saging. Nasa 150 hands. Hindi totoo yan. Ayan na! Ayan na mga kawasak, dali na sa kablihan para isabit na natin. Ayan na mga kawasak, ang baba ng saging, amubo talaga. Amubo. Ayan, amubo ng saging ngayon. Ayan na mga kawasak, ito na yung pinaka-cutter na mga bulingit. Ayan mga kawasak, yan yung pinakamahirap na sa kanal. Ayan na mga kawasak, si Buddy lang ang malakas. Yung kasukasan lang. Ayan na, yung body ko na isa, body nga bulingit. Bulingit. Ayan yan mga kawasak, yung na-harvest namin, no? Dami na, di ba? Ang laki rin ng saging na to. Banana Q. Sa English pa, banana Q. Okay lang, buddy. Ayan mga kawasak, tingnan mo yung mga ano namin, cutter namin, basang-basa na. Kawawa naman tong taong na to eh. Sarap patayin. Ayan na mga kawasak, tapad-tapad lang yung mga bunga dito, nagdikit-dikit lang. Buddy! Yay! What's up? Ayan, wasak! Wasak! Gusto ni Marlon na silak. Ayan, wasak talaga. Ang lalaki ng mga saging. Teka! Tika muna. Tagal! Sige. Ito na. Ayan na, i-receive mo na yan. Okay! Ayan na mga kawasak, tapos na. Ayan, ang dami na naming nakuha na saging, oh. Ayan, oh. Oh. Nasa ano na, nasa 50 piraso na. Hindi pa to kasi 600 yung kailangan namin ngayon. 600 na bansis, mga kawasak. Tingnan natin yung mga banana natin dito, lalaki na. Ito yung pang-expert mga kawasak. Dalhin natin to sa Japan, UK, Hong Kong noodles. Ayan na, lalaki talaga ng mga saging dito. Ayan mga kawasak, oh. Dami na yung kuha namin, oh. Ayan lahat. Ayan na mga kawasak. Receive na natin yung receiver namin. Dapat nakasabit yung saging mga kawasak para hindi siya mabrosing. Hindi siya mabunog. Sa Tagalog, sa English pa mabunog. Di ba ba, Sa English nabunog siya. Ayan na mga kawasak. Ito naman, oh, laking bulig. Ang laki ng bulig natin. Ayun mga kawasak, ito na yung na-harvest natin lahat. Ayan sa likuran ko. Ayan, yan yung na-harvest natin ngayon. Nasa 100 piraso pa. Kailangan natin ng 600 piraso na saging. Ito na yung na-harvest namin, oh. Ayan, di ba? Ang lalaki, di ba? Ang dadami pa. Ayan, ito na yung natin, dalhin natin sa packing para ma-process na natin doon. Para ma-deliver na sa ibang bansa.
Ayun mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi na pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para laging ma-update sa walang kwentang video natin. Thank you so much. Bye-bye!